Kailangan natin muna siyang ibabad ng 15 minutes bago natin kulayan tong sa ibaba kasi mas mabilis siyang kapitan ng color kasi may bleach na siya. Hi guys! Welcome back to my channel. Dahil naka-quarantine tayo today dahil dyan sa nalokong virus na yan. Nalokong virus. Dahil sa virus, syempre kailangan natin maging safe dito lang sa loob ng bahay. Stay home para makatulong tayo sa ating mundo, sa ating kalikasan. Charot, kalikasan. Sa ating pangangatawan, syempre yung virus na yun is talagang mahirap siya pag pumasok siya sa katawan natin. Kaya, dahil sa sobrang inip ko na kasi, sobrang bored na talaga ako kasi hindi ako nakauwi ng Quezon Province kasi naabutan ako ng lockdown dito sa Manila. Bored tayo dito sa bahay kasi hindi naman tayo lumalabas. Ay magko-color ako ng hair ko. DIY lang siya kasi hindi naman mahal yung gamot na gagamitin ko. Nakikita nyo naman guys yung buhok ko. Tarang! Patay na siya dahil sa color. And mahaba na rin yung regrowth niya. Almost ayan na yung pinaka-black niya. Simulan na natin ang magko-color sa buhok ko kung anong kalalabasan na naman ito. Simulan na lang kasi yan sa buhok ko. Kaya ayun, patay na talaga sila lang. Sinabi ko yung buhok ko kasi ito, bleach talaga to, humaba na lang. Bali iba yung color na gagawin ko dito. Hanap ako ng mga gamot na pwedeng gamitin dito. Kasi yung color na meron ako dito is ito. Bringwood lang siya. Dark blonde. Yan lang yung meron ako. And then ito, intense dark golden. Bali matagal na kasi itong mga gamot na ito. Nakalungkat ko siya nung naglilinis ako ng bahay kasi wala nga akong magawa. Nakita ko siya lahat. Bali yung unahin ko is itong top. Kasi itong may bleach na mabilis naman na yung kapita ng color. Kasi ayan, white na nga siya. And simulan na natin. Bali, pagsasamahin ko na lang itong dark blonde and ito, dark golden brown. Hindi ko alam kung anong color kalalabasan na ito. Makikita na lang natin siya later. And then yung peroxide na meron ako is 12%. Kumusta naman yan? 12%. And may 9 din. Pagsasamahin ko na lang siya para mababa lang yung kalalabasan niya na volume ng peroxide para pag hindi siya masyadong kumbaga, pag mababa lang kasi yung peroxide, hindi siya ganun kakulay na kulay. Kasi yung buko may bleach naman na kasi yan. Bali, i-refresh na lang natin ito yung bleach kasi sobrang haba niya siya. And siguro brown din naman kalalabasan nito kasi dark blonde, tapos dark brown golden, sure ba? Siguro, hindi na kalalabasan yan. And then, simulan natin, ipagsasama ko na lang itong dalawang to sa isang lalagyan. At ito na yung bowl ko. At ito na rin yung chocolate ko. Tapos, kailangan din natin ng gloves. Ayan, dalawa yung gloves ko. Para kung sakali, syempre, mahirap tanggalin yung color pag naano sa kamay natin. Kaya, simulan na natin guys! Ito na, i-mix ko na. Hatiin na muna natin. Balitag ko, half tube lang muna sila. Para kung kulang, kadagdagan na natin mamaya. And then, magkapareho lang naman sila. Dapat itong dark blonde na. Good luck sa kalalabasan na ito. Ang color. Dahil magaling tayong tumansya, tansyahin natin ito peroxide. Hatiin lang din natin. Ayan. And then, itong 9%. Hatiin lang din natin. Sobrang tagal na nito. Ito na nga guys yung gamot. I-mix ko lang pa siya na mas maganda. Lalagyan ko muna ng foil yung may color ko na ito may bleach ko kasi mahirap na kasi baka mag-mix yung color na ito kasi iba yung gagamitin kong color dito. Bali maghanap ako mamaya kung ano yung color na meron. Lalagyan ko lang siya muna ng foil kasi mahirap lang. Kasi mas mabilis kapitan yung buhok pag may bleach na siya.
2,000 years later. Siyang ibabad ng 15 minutes bago natin kulayan itong sa ibabad. 20 minutes later. Mga guys, yung pangalawang color na gagamitin. Diretso na natin kasi nag-gray na siya. Wow! It's gray! Meanwhile. At ito na nga guys, binalawan ko na siya kasi medyo makakasakit na yung anit ko. Kung makikita nyo, ayan yung color niya. May kulay gray siya. Tapos, ayan, green ata yan. Hindi ko alam kasi dark blonde, tapos dark blonde, tapos dark golden brown. Pero ito yung lumabas. Bali, yun na lang din yung kinolor ko dito sa may bleach ko. Ayan. Yun na lang din yung kinolor ko. Tapos, ayun yung nag-resulta niya. Kasi wala na akong ibang makuhang color. Yun na lang yung available. Kaya, i-blower na natin siya para makita na natin ang resulta. Hindi pa siya masyadong tuyo kasi ang kapal ng buhok. Refresh na yung color ng hair ko. Makita niyo naman kung anong magkaiba talaga. Pinagkaiba. Kasi kanina medyo sobrang blonde na blonde ng hair ko. Tapos ngayon, ayan na siya, medyo brown na siya. And then yung roots ko kanina bago ko mag-start is black siya. Ngayon is, taran! Yan. Perfect. Hindi ko alam kung patches to kasi mahirap mag-color talaga pag mag-isa lang. At ayan na nga guys, dito na natatapos yung pagko-color ko sa hair ko. Ang laki rin nung diferensya kasi kanina light talaga yung color ko and then ngayon naging brown siya and then yung ilalim ng hair ko is kanina is color blonde na blonde. Yung talagang white na siya. And then ngayon, ito na yung resulta niya. Ayan, kung makikita nyo. Medyo gray na siya talaga, literal. Ayan guys, kung nagustuhan nyo itong video ko, please subscribe and like